good afternoon guys update sa ating ampalaya at 31 days old from direct seeding no, so dito yung mistisa again based on sa ating comparison thank you lord sa ating mga mistisa medyo ano na, humiga na dito sa taas yung mga sanga Thank you, Lord. No, so, ang gagawin natin ngayon guys ay magpakain ng ating 31 days old na ampalaya. No guys, yung init, grabe. No, so kaya parang ano tayo. <laughs> yung boses natin ay nagiba. Oh, so again, ah uh, sa ganitong edad, meron ng mga minsang maliliit na mga bunga yun nga lang konti pa no? maliit pa guys di pa ma di pa masyado natin na mapansin <laughs> But again, so far, thanks God, parang okay naman yung paglago. Di naman natin kailangan madaliin yung ano, pagbunga. Importante yung yung plastada ng tanim ay okay. And of course, dito sa mistisa, ganyan yan. Of course, dun sa Galaxy Max, may mga bunga na dyan. No? So, gagawin natin ay magpakain ng ating 31 days old. Ampalaya Variety Mistisa F1 Galaxy Max F1 Ampatola May Chatay At May Trident Ayan shout out Kay Jason Tatum Snacks na Jason Tatum Ayan si Japon Ayan si Indiano Duterte Snacks na No So ano ipapakain natin guys Paano magpakain papakita natin again mayroon tayong mga adjustments dito sa ating mga ginagawa lalo na sa fertilization kung mapansin nyo uh, may iniba tayo no? before nyan shout out muna sa ating mga kaibigang And dito sa dahon bagong dahon to guys <laughs> kasi yung badjang at saka ano, tuyo na No, so shout out kay Sir John Dantes ng Escalante City ni Gross. Shout out, sir. Shout out, Ma'am Phoebe Romero at kay Sir Juan Romero ng Tiglayan Farmers Association ng Gasan Marinduque. Shout out po sa inyo at sa lahat ng mga members ng Tiglayan Farmers Association. Shout out sa inyo. Also shout out, LGL Barok TV. Shout out, Tikong TV. Shout out, Rijie Dilapas ng San Miguel Bulacan. Shout out. Mark Andro. Tihano ba yan, sir? <laughs> Sorry. Shout out, Jewel Mitch. Ano ba yan? Hasena. Halina. Jewel Mitch, Halina. No, shout out, Arwin Villanueva. Shout out. Idrian Minorias, shout out Romer, shout out ang probinsyanang Manggugulay, shout out. Shout out Richel Bansog, shout out. John Agri Kalaman TV, shout out Kikos Backyard. Shout out Rodile, Roderick Lusito, shout out Joey San Estrada. Shout out Arvin Benedicto ng Batangas, shout out Louis Garcia. Also shout out The Fisherman Fishing Adventure, shout out sir. Shout out Samuel Sajul. Shout out Yamomo Backyard. Also shout out Mamerto Giritan Jr. Shout out sir. Shout out Eranio Biloy. Shout out Grandior Makezo. Shout out Farm Boy ng Pangasinan. Shout out Bigoy Mel. Shout out Manny Bisayas. Uh, also shout out. <coughs> Ayan guys. Uh, <laughs> grabe yung init. Parang sinisipon tayo. Shout Sir Dennis Alboroto, shout out Nene Fred ng Dunyas Iloilo. Shout out Ana Loli ng Bukidnon. Shout out Idlin Delio, shout out Akoy Taga Bukid. Shout Angelin Rodriguez, shout out Noel Doke. Shout out Bob Anthony ang Hiles, shout out Sir. Shout out Arman Aris ng Leyte, shout out Chad Pilyones. No, also shout out Sir uh, Ricardo Talban, shout out Sir Idmar Arakap, also shout out Ma'am Angeline Rodriguez, shout out Sir Joseph Tancha ng Compostela Davao at kay Sir Alex Makla or Junjun Agri tayo Makla ng Panabo City Davao, shout out sa inyong lahat no? so again isa sa mga adjustments natin dito sa pagmanage ng ating ampalaya kung mapansin nyo doon sa mga previous nating mga videos. Meron tayong mga binago. No? So, ngayon ang ipapakain natin. No? So, last pakain natin, guys. 5 kilograms at 27 days. 27 days ba yun? No? Yung shoutout kay Duterte. No? ah uh, 5 kilos. So, ngayon ang ipapakain natin. 5 kilos pa rin. Pero iba na yung mixing. No? So, meron tayong inihandang dalawang kilo ng nitrabor plus tatlong kilo ng winner plus dalawang kilo ng dofos no so ang dofos ginagamit natin anong brand nito ewan ko anong brand nito no so yung 20 kilos so dofos so in short ang ipapakain natin ngayon ay 7 kilos o, oh, so timbangin natin guys. So dalawang kilo ng nitrabor, sobra yan kasi may may balde. Tapos tatlong kilo ng liner, sobra din yan kasi may balde. Plus dalawang kilo ng dofos. So in short, ang ipapakain natin ngayon ay 7 kilos. Pwede mo na i-mix doh. No? So ang pagpapakain natin guys, again, may nagtanong sir, bakit hindi ka na nagpakain sa puno? Wala ni awas tubig ito dong? Uh -huh. Ada ka rin, awas na okay. No? Bakit hindi ka na nagpakain sa puno? Ayan guys, guys umapo yung tubig. <laughs> Diyan ka tubig. Lagpat uh -huh. Lagpatya daw? Papaapaw natin. No? So, again, may nagtanong bakit di ka na, di na daw tayo nagpapakain sa puno. Again, guys, ah uh, isa, isa din yan sa mga adjustments na ginagawa natin dito sa pagmanage ng ating ampalaya. Kung mapansin nyo, nung mga previous na tanim, no? lahat ng pakain natin ay puno at gitna. Ngayon, binago natin. Lahat ng pakain natin, of course, uh, siguro sa mga ilang beses na ba tayo nag gitna at saka sa gilid no so tawag ako doon kung makuan ma, ma mag mix no siguro mga tatlo na ba no so binago natin guys kasi yung weather condition ano mahirap mahirap i mahirap ma alamin no kasi parang may na, nakikita tayong uh, issue no nung time na lalong yun bang napakainit tapos yung pinagdrench natin sa puno so kaya ginawa natin parts sa adjustments lahat ng pagkain natin no so dito tayo sa Galaxy Max lahat ng pagkain natin ano sa gitna at sa, sa at sa gilid no para at least di inbang di mas stress kasi isa din 'yan sa mga nakikita natin doon sa ating previous tanim no na sa tuwing magpapakain tayo tapos din natin kasi uh, may mga times kasi na di, di tayo maka dilig kinabukasan again part sa routine dito sa ating management every after pakain normally sa hapon kinabukasan ay magdilig ng puro tubig no so may mga chances kasi noon na hindi tayo nakadilig kinabukasan. So isa din yan sa mga nakikita natin. Kaya inadjust natin yung mga pakain. Yan ito po yung ano, sagot sa katanungan bakit hindi tayo nag <coughs> nagpakain sa puno. No? So ngayon, yan yan dito sa gilid plus sa gitna. Tapos kinabukasan again magdilig ng puro tubig. No? So yan yung mga uh, explanation natin bakit hindi tayo nag Di na tayo nag-dilig sa puno. No? Kasi may mga times talaga na, lalo pag uh, mayroong hahabulin na trabaho, lalo na yung harbisan. So the best kasi dito sa management, pag magpakain ka, yan yung mga routines natin guys. Again, ulitin ko, iba-iba tayo sa pag-manage. Sa atin dito, of course, kinopya natin yan sa ating mga mentors dito sa ating area. Sa taot, kay Agaw Pino. Sa kanyang gulayan ni Pino TV no? Kay Farmer Monteho, Agaw kinet doon tayo nang opera sa kanila. Kay Agaw Alpi, kay Manigalo, kay rin rin, Agaw Toper. No, so yung mga feeding natin doon tayo nang opya. Of course, may mga binago tayo. Uh, kasi from time to time, meron naman tayong mga meron tayong napansin, meron tayong mga nakikita na why not subukan natin yung ganito. No, so this time, yan na talaga yung gagawin ko dito sa pag-manage ng ating ampalaya. No? So, yan. Again, uh, dito sa Galaxy Max, as expected, sa ganitong edad, meron ng mga bunga maliliit. Again, at 31 days. Uh, kasi, ano? Parang di naman nagmamadali itong ampalaya natin, guys. No? Sa akin, okay lang. Kumbati na yan at 31 days. Ano pa? Kararating pa lang sa atip. <laughs> uh, so... Siguro in one week mag iba na yan kasi dito sa ganitong edad every day iba na yung itsura ng ampalaya mo. No? No, so papakita natin guys paano magpakain. Again, yan. Yan na yung mixing. Pa pinapakain natin ngayon. Ano? Uh, 7 kilos, 3 kilos winner, 2 kilograms ng nitrabor at saka 2 kilograms ng dofos. No? Kailangan natin palaguin yung ano, yung mga ugat. <laughs> ah. ah. Tawagin mo ako pag na-mix na. Diyan na tanan. Ya. Yeah. na yeah. ron, city. City na ron mixing. Dali siya ha. Ayan. May bisita tayo guys. <laughs> Anti ko. No, so dito yung mistisa. Tapos dito yung ampatola. Dito sa ampatola. Again. Uh, considering mas matanda to. Kasi naka seed tray to expected mas malago na yung mga sanga nila. Lalo na si Patola. No? So si Ampalaya, si Patola. No? So si Patola guys, ano daw to? Primera F1, ganito ba kalaki? Parang napakalaki na Patola na to ah. No? So may mga bunga na yung Patola. Klarong klaro na. Parang ano pa si Ampalaya. Parang... Ayan, shoutout sa pamangkin ko. <laughs> Parang ano, mas mabilis si Patola lumago kaysa sa ating ampalaya. Pero again, ah uh, di natin tinanggal yung mga Patola na sanga dito sa ating ampatola. No? Kasi yun nga, kakain din tayo ng Patola. <laughs> Masarap yung Patola. No? So tapos dito sa Patola guys, meron ako nakitang problema. Problema to guys, oh, fungus. Parang pinadalhan tayo ni Mam ma Juan Bahinting at kay si Rondy Bahinting dito ng ganito. Kasi hindi wala akong nakita ng ganito sa <laughs> then sa mga pure na ano, ang palaya lang. Pinadalhan niyo ba ako nito, Ma'am? <laughs> Ay, nako, wag naman. Nasa so, dyan ang lahat niya nakikita sa oh. Meron pa. Rami yan talaga. Doon sa ampatola dito sa Ampatola. Oh. Kung gusto. to, oh. nalalanta. Oh. Pero, dito sa ating, papakita natin, kung wala ba talaga. Dito sa ating, ano, dito sa ating pure Ampalaya, wala tayong nakikita ng ganun. No? Oh. Green na green. Tawag ka, ka dong, mahuman dong. Of course dito, hindi rin exempted si Barako. No? So yan tinapro natin. Parang naging okay. Sana magtuloy-tuloy. Oh, dito Barako. <laughs> tapron, tapron yung Barako, guys. Part sa experiment. Ito pa. Tapron. No? So, thank you sa mga comments nyo. doon sa mga thoughts natin an ideas doon sa pamamara ko again uulitin ko. Dito tayo expert dito sa Palaya. Maraming salamat sa mga inputs ninyo. No? So yung mga sinasabi natin, yan lang yung mga obserbasyon natin. Of course, di naman kailangan na sa akin is open tayo. Open tayo sa, sa kahit anong mga possibilities, no? Kasi yun nga nag-explore pa tayo. Maraming salamat talaga sa mga inputs ninyo. Pana! No, so, na-mix na ni Hapon, guys. Again, papakita natin paano magpakain dito sa ating 31 days old ang palaya from direct seeding. Patay ko ng tubig doon. guys, kong tubig naman. May lalata di O na. Ang No, so ito guys, patay ko rin tubig ng umapaw na oh. No, so again, ang pagpapakain natin, di pa tayo dapat mag-increase, no? So ang pagpapakain natin, isang lata pa rin ng sardinas per gilid at saka sa gitna. Yan. Gitna. Gilid. Gitna. Gilid gitna gilid ah jarang tapon oh, so again gilid gitna gilid gitna dahil may barako dyan, binunot natin ayan wala nang tao oh so, ayan dagyan natin lahat ng butas, basta hindi lang sa puno. Ha? No? So yan, gilid. Gitna. Gilid. Gitna. Hanggang matapos ang ating pagpapakain. So yun na yun. No? So next, pakain natin. Adjust, adjust pa rin tayo. titingnan natin kung may ano na yung itsura ng tanim. So posible, pwede tayong magbago na rin ng ng abono, no? Again, ah uh, marami tayong adjustments na ginawa. Yan shout out sa antiko. <laughs> Dito sa so, pag-manage ng ating ampalaya, no? So, yon yung pagpapakain natin, guys. So again, every 4 days ang ating schedule sa pag-aabono. Lahat ng pagkain natin ay drench no? Tapos bukas or kinabukasan, every after mag magdilig ng puro tubig. So bukas gagamitan natin ng makina ng ang pagdilig kasi ano rin dahil napakainit sa area natin, of course may mga ulan. Pero kailangan natin na dagdagan ng tubig, no? Dito sa ating mga tanim. No, so yun lang. Again, pinapakita natin dito lahat. Hoping sana makatulong sa lahat nating mga kapwa farmers over Luzon, Visayas, and Mindanao. No? Ewan ko kung nakatulong ba tayo. Pagwala. <laughs> di na tayo mag-video, guys. What for? Pitaw again. Uh, maraming salamat sa mga comments ninyo, no? Nakaka yun bang nakakataba ng puso na maririnig ko na yung mga ginagawa natin. Parang may impact din pala, no? So nung una wala wala video-video lang. Maraming salamat shoutout out agaw Joy, Joy Cutify Vlog or Joy Bisaya Vlog. Siya pong nag-encourage sa akin nga why not I share mo yung kalaman mo doon sa mga kapwa natin na mga farmers over Luzon, Visayas and Mindanao. No? No kasi ano rin uh, andon si ma'am sa Norway no so tapos yung family niya is mostly farmers din dito sa ating area no so yun lang maraming salamat to pa rin si Jupilo Farmer ang anak di Matoy ang farmer nga gwapo suhito hugmay, kahibalo apan ay saba kay manoon, pako daghang salamat and god bless